Talagang ano din yung kapo na. Kumasakit po ba? Hindi, yung sa taas ng barigat yan, wala eh. Ito, yung masakit. Nandito yung ano eh, nandito yung problema. Mga ugat yan, Oo. nahila niya. Oo. Kaya sabi ko, sumasakit din ba ito? Hindi naman. Meron pa dito eh. Sige po, baba lang ako. Yan, relax lang. Ano ko muna kasi medyo matitigas yung mga ugat eh. Sakit. Taas ka ba?
Lock mo. Lock. Kasi wide. Relax lang. Lagyan mo sa left. Pabutin niyo yung tenga sa kabila. Iya mo. Masakit. Hawak mo ba? Relax lang. Isa ba? Ayan. Hindi pa rin. Nandito. Iikot ko. Sige. Pag ganito may humila. Wala. Wala. Ano ba? Wala. Hindi pa. Wala. Yan. Relax lang ba? Ako lang nagalaw ng huwag yung torsayan. Relax lang. Saka. Nagawin akong bra. Relax lang. Dito na, relax lang. Oo. Masakit kasi dito. Basta relax lang po. Ako lang hahawak. Sige, higa mo lang. Higa lang. Yan. Okay, relax mo lang. Sige, higa mo lang po. Huwag yung prepare sa kabila. Relax na. Hindi ako nang maghahawak. Nagtawal po ka. Hindi, yung malaki po. Ah, kaya. Okay, go. Parang naminsan ko wala na pa akong makasado. Walang bumalik. Wala na yun.
Siguro na nabugbog na talaga. Hindi po na ano na yung sito niyo po dun sa likod. Hindi po yung part na ito na nalagay po siya. Kaya nahila niyo yung mga ugat dito. Opo. Bakit eh? Last po. Baba na po. Sige, last na po. 1, 2, 3. Isa pa. Sige tayo. Okay, pag pinindot ko po ito, gumanon po kayo ng dahan-dahan. Tapos ibalik mo siya sa gitna ulit. Okay, magbibilang ba ako ng tatlo? Yeah. 1, 2, 3. Okay. Abot mo rin sa gilid. Sa gitna. Kabila. Isa pa. Sige, abot mo sa gilid. Gitna. Kabila. Isa pa. Kabila. Bakit eh? Lagi mabalik. Balik. Kaya nasa masang na lang po. Nasa ito. Bumalik na yung mga... Wala na yung umakyat. Pati yung nandito. Laro ko na bro. Yan na. Laro. Hindi madali-dali. Ito. Hello po, Auntie Miriam Kadangan. Hindi ano ka, hindi makuha ng higot ko. Alay mo yun. Kailangan Gagawin na. PM da kadamdam, Auntie. Kaya kagabi ka mo sa pila. okay na po. Pastor, mano pa massage whole body. Hindi ako nagmamassage ko na. Kwa, Ante, na may mayat Cairo. Okay na po. Okay na. Opo. Liga. Gan. Kakain ka? Cairo na lang po, Ante. Mas maganda. Ang bulat mo. Manang kain. Ba't siya mga sagot mo? Anong problema sa kanya? Yung paliging gulat. Kasi ito, bigla na lang namamaga. Sabi at right daw. Uric. Uric acid. Rheumatoid. Rheumatoid. Rheumatoid Wala arthritis. siyang uric. Kaya lang siya, buto talaga siya. Kaya namaga. Kaya itong, Noon na magado. ito yung sa likod niya, ito yung minsan masakit. Sige po, tingnan natin. Dapa ko kayo. Kasi connected din yung kapag sa ano. Ito na yan. Medyo bumaba po kayo. Dito. Kastoy ti mayat, Ante, no nasakit ti bagbagi ni Uncle. Paano? Cairo. Dito kasi masakit po. Tano maalain dagi jay tultulang.
Kun mas ada do gaminti ko ante ti agpakpakayro kaysa agpapamassage. Yung T9 hanggang T12, saka L1, L2. Thoracic yung T, tapos lumbar naman yung L. So, itong lima na ito, yun yung ano, twisted sila. Kaya, sa matapikit ko nga sa ano, wala po kayong opera. Wala. Pati yung isa. Huwag po kayo mag-relax. Relax na. Hindi yung sumasakit. Yan, yung tuhod ko, yan ang tumatlo. Hanggang dito na lang. Side po kayo. Saan ba na? Dito. Sa'yo? Sa ulo na po yung una niya. Na-adjust din pala yung ano. Tuhod. Sige pa lang. Ito yung lagi sumasakit. Sige po. Side. Yeah. Sige mo ganyan. Stand. Stand. Medyo magpaganda kayo. Oops. Yung kamay niyo po. Akala nga ang ganyan. Sila po. Ito yung ulo. Ito yung ulo. Marami na nga. Opo. Relax na. Relax. Ano yung lagi masakit? Hindi nawawala. Relax na. Tingnan mo isang mo. Ang gamba. Po, Ang gamba. sino po? Sino po yan? Kasama ko. Palupan na lagi. Palupan na yun. May ano konti. Yun yung ginagawa yung sakit. Ganun siya konti. Ana, yung buto. Kaya din na disipit. Namaga kasi yun. Pag matagal malamig namaga. yung panahon, Masakit. Nilalagyan mo nga ng wiki sa cellphone. Lagi yun. tas niya. Yung kuryente.
So, 1, 2, 0. Maraming nag-i-invite dun sa GC ang pinalayo. Meron ba? Sa na siya. Sa Ignacia. Sa may bayan kayo? Sa may simbahan? Hindi po, baryo ko po. Kasi may punta ko dyan eh. Sa may simbahan. Mansano. Yan, kakahiga mo yan. Kakapanood lang ang drama. Upload mo yan. Ay, balami ka din. Stress yung ganun yung... Ay, ganun. Itong nararamdaman ko na matatanggal din to. Matanggal po. Ano na lang po yan yung parang Maga. ano na lang nung maga. Ang gagawin niyo na lang dyan, hot compress. Kasi naibalik naman na yung mga ugat at saka yung buto sa discovery. Huwag na tawag mo dyan.